Ayan po. Time check natin. 8:05. Atimunan. Kain tayo. At noodles ang kanin. Ayan po at pabiyahe na kami. Uwi na ulit kami ng Bicol. Kasi October pa na naman yung schedule. Ngayon, uwi muna kami. Kasi yung anak namin nag-ano rin yun, nag-aantay sa amin. Tsaka yung araw ng katin ko. Oo. Ha? Tapos ang check up, uwi ka. Oo. Pagkatapos ng check up talaga, uwi. Para maka-vlog tayo. Kasi wala naman tayo ditong vlog na ano, maganda. Importante nakapa-check up na. Tapos October, balik na naman. Yun, bukas kung kaya ko. Kung kaya ko bukas sa magtrabaho, hindi tayo mapuyat. Banat ulit tayo, banat ka agad. Yan, naka-prepare na kami. Ma, amo na? Thank you sa nabigyan ng jacket. Thank you sa ano, kay tito niya. Binigyan kami ng jacket. Wala man lang kaming naiabot. Next time. Next time na lang. Pagbalik, pansit. Dala ng pansit. Ayan, let's go. Ayan, papunta na kami SM Santa Mesa. Doon kami sasakay papunta ng Cubao. Nandito kami sa SM Santa Mesa. Yo. Sa taas ba yun? Sa taas baba. Sa baba tayo. Oo.
bali nag-aabang na kami ng ano, ng masakyan papunta ng Cubao. Dito kami sa harap ng Santa Misa. Doon tayo mag... Sakay. Nakagunta. Ha? Santa Misa. Wala na yung mga kainan dyan natin dito. Dati may mga kainan dyan. Quick, calamaris. Yan. Tara. Yan po, nakasakay na kami ng jeep. Ha? Alin? Dito lang kami sa Cubao. Kakababa lang namin sa jeep. Ayan at nakasakay na kami ng ano, ng super lines. Bali ordinary, walang aircon. $132 time cheap. Ayun po, time check 5:33. Dito na tayo sa Sariaya. Malumalis kami dun sa Cubao kanina 1:30. Shoutout sa viewers natin ng mga taga Sariaya. Sariaya, Quezon. Mabilis nung bus, mabilis magpatakbo yung ano, driver. simbahan ng Sariaya.
pumunta ni Kuya Noli nung ano eh. Yung viewers. Ito yun eh. Simbahan na yan. May papasok. Viewers na ano. Viewers namin. Yan. Yan. Pinakain kami ng dyan eh. Hinay ko nga. Kung maalala ko pa kung saan tayo pumasok mo. Oh, dadiretso mo. Dito mo. Dito. Papasok ko dyan. Dito yun. Tapos biglang kakanan yung bahay nila. Shout out sa kanila. Nakalimutan ko sa pangalan nun. Yung pumunta yun dun sa ano, bahay nila mayroon ng ginagawa. Ayan, 552 Tayabas, Quezon. So, sa Tayabas na kami. Pag di na traffic, sigurado baka mga alas 12 nasa bahay na kami ng alaon. Walang traffic. Ina na lang natin. Hindi na yung traffic. Po, stopover muna kami dito sa Lucena. Nag-CR, tapos bumili ng tubig. Lawak pala dito. Lucena City. Ayan po, time check natin 8:05. Atimunan. Kain tayo. At noodles ang kanin. Papunta tayo dito, Cup Noodles. Itlog. Yun sana, 15. Dito 10 lang. May nito product. Yung kape. Ando. Mamaya. Kain tayo. Gutom na.
Kaya pagpuntahan rin namin doon sa PGH, kami nag-almusal. Tapos kumain kami din sa Jollibee. Nung pauwi na, diretso sakay. Masubot na. Ano? Ano? Ano sabi? Kami sabi buka din pa. Baka lang sa tuloy. Tawag din sa Tawag sa pakalis. Yun, bilis ng biyahe. Nakakain na kami. At yun, dapat makatulog sa biyahe para pagdating doon, makapahinga konti, makapasok tayo, makapagtrabaho. Tingnan natin pagkaya ng katawan. Kasi basta pagkaya pumasok, papasok ako mamaya. Ano? Yung masakit ulo mo? Ha? Gising-gising kasi. Bilis. Ano? Ang bilis. Ano? Ang bilis ng driver. Bilis yung biyahe namin. 25 na. Tansya ko nito, pag di magbago yung takbo tapos hindi kami ma-traffic, mga alas 12 o alauna, nasa bahay na kami. Doon na kami bababa mismo sa tapat ng bahay. Walang aircon, kaya napakainit. Grabe yung init ng sa bus. Yung ano lang sana naman kumbaga paano lang yung nun, para sandaan lang yung lamang nung yung aircon saka ordinary, kasi wala. Kung mag-aircon naman kami, mababa kami nabwa, magko-commute pa. Kaya dito na sumakay na kami dun sa ordinary kasi wala silang biyaheng aircon. Kasi yung Superline, Oo. diretso sa Oo. yan lang kasi yung bus na pumapasok. Oo. Yan lang yung bus na pumapasok. Dumadaan sa atin. Yung sa pumapasok sa Mindanao. Papuntang Piodoran, Katburawan, ganyan. Ngayon maya aandar na yung bus. Busog na, nakakain na. Ayan, abang-abang na lang kung anong oras tayo makarating sa bahay. Ayan po, let's go na ulit. Biyahe na ulit yung bus. Time check natin ay 8:33. Bumili ng pinagong. Yung amay natikman ko sa kung pinagong doon sa Nung dati, nung bumiyahe ka. Oo, masarap talaga siya. Kulay. Yung puno-puno ng gatas, no? Kaya madilim na. Pinagong talaga. Ano ka naman? Go! Ayan, at dito kami sa bahay. Time check natin ay 2:56. Medyo na naabala ng kunti. Kala ko mga alauna, alas 12. Dito na. Gamit namin.